What's up mga idol? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw to mga idol ay magsisigay tayo dito sa sa ilog. So bali andito tayo ngayon sa Legazpi. Legazpi tayo Pangasinan po. So bali dito po tayo manghuhuli ng manghuhuli ng tilapia. So isi-sit up muna namin yung sigay. So yan mga idol, wag natin patagalin pa. Tara. Few moments later. Pa to. Bali iwan lang natin siya. Saka lalagyan ng asin. So yan mga idol, sisimulan na namin. Baka sakaling may mahuli tayo. Tara. Matulog ka nyo kaya na. So yan mga idol, bali ganito po yung diskarte namin. Yung sigay po ay pinapaanod namin dito sa sa ilog. So tignan natin kung makakuha tayo mamaya. No. Ganda lang. Nag-Korean dyan na tao yun. Ano? Nagsidalang-idrak ka lang. Ang natagsigas! Nawal mo yaman! Hindi ko yan. May matukaw daw. Ano pare, pababakan. Sabsaban di, agos na takong ang napigsa. Pero nga gumulo.
Laki Rocky. Budala, mga maabaw. Shoo. Ay, ito dito nila. Kawan. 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 Dari kita mau berubah. Kumbaga ta sige ta may pundaw. Dahil pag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 
pag lipos ko ni ka water nila na. Wala na. Kasi tayo ating pa dyan pero pismal mo ka. Sinantay pag nantay ang tirang tayo. Hindi pagtatakpan ang tubeng. Itak ko na alam yung kapanya. Nangyari dito din eh. May dalawang tilapia? May dalawang tilapia na. Oo. Garit nyo. Sige, sige ka. Higit.
Sabi, bye. Kaya pala tagang tanda malakis nilay. Pagkita mo ng kan. Kaya mga idol, nakadali tayo. Muna paltas. Kaya mga idol, nakadali tayo. Laki. Hali, Teng. So yan po mga idol, luto na po yung ating nilutong tilapyang paksiw. At hinaluan po natin ng talbos ng sampalok. Hahanguin na po natin mga idol.